Welcome back mga angkol sa ating YouTube channel. For today's video, tuturuan ko payo kung paano mag-install ng digital speedometer kagaya nito. So huwag na natin patagalin pa. Intro, paso. Intro, paso. Pag maglagay kayo ng ganitong speedometer, hindi niyo na pwedeng ma-access yung susiyan dyan sa ilalim. Kaya ginawa kong keyless tong ating motor. Meron din akong tutorial video kung paano gawin keyless tong motor natin. Ilagay ko na lang yung link dyan sa baba ng video. Bago tayo mag-install nito mga call, identify muna natin to mga color code ng mga wirings niya dito sa tatlong socket. So itong socket na may tatlong slot ay para to dito sa kanyang speed sensor. Ito. Speed sensor. Tapos, ito, mayroon siyang anim na wire. Ito yung para sa gear position. So itong Ah, uh, brown. Yan. Brown. Saan yung brown dito? So, gear 6 ya. Negative trigger to lahat, mga kul. Negative trigger. So, gear 6. Tapos, sunod. Pink. Saan yung pink dito? Pink. Ito yung first gear. Yan, primera to. Tapos, blue. blue red and blue red second gear tapos eto green black green black or third gear tapos yellow red fourth gear tapos brown white eto brown white brown white ay fifth gear. So kanina yung sixth gear ay dito sa taas, ito yung brown. Dito na yung brown, gear six. So, tapos na itong dalawa. Dito na tayo sa may siyam na wire. socket. yan. So magsimula tayo dito sa taas. Dito. Ito ang blue. blue, blue white. So blue white, ito yung rotation or speed. So sa so, pala ko, ito yung RPM niya. RPM, connect natin to sa pulser. Tapos sunod, black red. Black red. Yan, engine fault light. So ito yung check engine. So pwede to sa mga FI na motor. So ito motor natin, KLX-115, hindi naman to FI. So wala siyang check engine, so hindi natin ito gagamitin. Tapos, ito, black. Black, anode. Ah, anode, so ito yung negative. Connect natin sa negative ng battery. Tapos, sa baba naman, light blue. Light blue, right turn. Oh, right turn na signal light positive to ng signal light. Connect natin to sa ano? Dito sa signal light. Basta signal light kan positive. Tapos blue sa gitna. And blue. Blue, solid blue. Blue. High beam. Oh, yan high beam yan. Positive din yan, yan. Positive ng high beam. Tapos orange. Orange. Saan ba yung orange? Left turn. Okay, left turn. Signal light. Positive ng signal light sa left turn. Tapos dito tayo sa last row sa pinarbaba. Ito. Green. Solid. Cathode. Ito yung positive ng battery. Tapos... Yellow-white Yellow-white Fuel level So ito yung naka-connect sa galing sa dastang tank. Oh, oh. Tapos ito yung pinagalas. Green, red. Green, red. Neutral. Okay, ito yung neutral. <clears throat> so ito mga call. Tatanggalin natin itong mga wire. Yan. Tanggalin natin yan. Tapos i-rearrange natin. Kailangan magmamatch siya dito sa ano. Sa stuff na sakit natin dito. So, ito yung kanyang stop na speedometer panel. Ayan. Tanggalin natin to. Ayan. So, ito yung mag adjust Kailangan imamatch natin to dito. Sa na to. Hindi natin to babaguhin kasi ito yung original na arrangement niya. Yeah. So, ito lang yung i-rearrange natin. Ito na mga ko na yung wire dito sa sakit nito. to. So, sino ba'y subay ko talaga yan lahat? So, ito na yung resulta. So, galing dito sa pinakataas, dito, sa red block na wire. Ito yung kanyang high beam. Yan, tapos sunod-sunod, na yan. Ground, tapos left turn. Yan dito. Tapos dito naman, sunod. Sunod. Ito yung fuel line. Tapos, mapante. Accessory wire. Positive yan. Tapos, neutral. Negative trigger yan. Tapos, accessory yan. Accessory wire na naman. Positive trigger pa din. Tapos, right turn. Positive. Yan. Ito pala yung nabili ko rin sa Shopee, mga Ito yung... mail na socket. Ito yung papalit natin dito. Tutuloy natin po lahat tapos dugtong natin dito. Ito na mga gol, cool. ko na yung mga wire. So, diretso salpak sa na lang natin dito. Try natin. Try natin yun. Yun, magana. Yes. Ito na lang yung natirang wire dito mga cool. Blue-white na wire. Ito yung para sa RPM wire. So, paginahin din natin yan. Tap natin yan dito sa pulsar. So, napin natin yung pulsar wire dito. So, ito yun. Ito yung white na wire. Yan, galingan sa stator. Tapos, subay-subay lang natin yan. Pabunta dito. So, ayan ito yung para wire. So, binalatan ko na lang. Tapos, nagtapa po dito. Gusto punta yan dito. Ito yung wire. Kaling sa palsier wire. Connect natin dito. Tapos, try natin. So, try natin mga cool. Sana matyambahan natin. yun, dumana. Ayos, chamba, chamba. Ito pala yung ginawa kong bracket niya, mga Winelding ko na lang. Ito yung kanyang bracket na kasama. Tapos, inatouch ko dito, so, winelding ko. Yan tapos pininturahan ko. Sunod nating i-install mga kolday, itong kanyang speed sensor. Ito yung kanyang bracket, kasama na ito sa pagbili natin. Tapos, ito yung sensor. Tapos, merong dalawang magnet dito sa loob. Yan ito. magnet yan. So, dito natin ilagay yung kanyang bracket. Tanggalin natin ito. Ito na yung dalawang magnet natin, mga kol. Cool. Sa dalawa. Kailangan natin itapat yung magnet, mga kol, cool, sa kanyang sensor. Kailangan align talaga yan. Itong dumud mo talaga yan. At testing natin. Paikutin natin. ito. At atap fito sa sakit. So, ayan mga kol, uh, ah, bago natin siya i test drive, i-calibrate na natin. So, sa pag-calibrate, press and hold lang tong button dito, huwag mong bitawan. Tapos, on, Yan, may setup na nakalagay. Tsaka siya bitawat. Tapos press mo. Yan, e Yung e ay para yan sa magnet. Pag 2 yung nakalagay, meaning dalawang magnet yung nilagay mo. So, pwede yan hanggang... Hanggang siyam na magnet. So, dalawang magnet yung nilagay natin. So, lagay natin sa 2. Tapos press and hold. Yan. See yan yung sa circumference ng gulong natin sa harap. So since yung gulong natin ay uh, 19 inches, tapos yung default niya ay 19.02, so nilagay ko siya sa 19.02. Pwede naman siyang i-adjust, yan, press mo lang. Tapos yan, press and hold. Hanggang sa yan, magbiblink yan lahat. Yan na, tapos press and hold naman, So yan, nandito na naman tayo sa 1P. Ma-adjust natin yan hanggang 4. So, 1P meaning isang piston. So, hindi ako sigurado. Siguro. Siguro. Yan na yan, 1P. 1 piston or dalawang piston. Tatlong piston. Pero, etong motor natin, kahit isang piston ay nilagay ko sa 3P. Kasi masyadong matas yung reading ng kanyang tachometer, yung RPM na dito. Pag nilagay ko sa 1P. Kahit hindi pa naka full throttle, ay sumagad na sa dito yung kanang gauge. So nilagay ko siya 3P. Tapos press and hold. Yan. Gagana na yan. Tapos ito testing natin. Yan yung neutral. Try natin mag -primera. Tapos balik natin sa neutral. At tapos ito naman signal light. Yan. Left. Right. Tapos ilaw tapos high beam. Yan, may ilag siya, high beam. Tapos itong fuel, try natin yung full time kung sasagad ba sa dito yung kanyang gauge. So try natin mawaya. Test drive na tayo mga kol. full successful yung installation natin eh so wag niyo kalimutan mag-like, share, subscribe, salamat